Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have Pork and chicken adobo. So ito po yung mga pagkain na paborito po ng mga Pinoy. Yes. So ang gamit po namin dito ay ang pata po ng baboy. So dito normal po na adobo po. Sobrang sarap po nito. Saka itong adobo na style ko mga studio na naluto ko, nilagyan ko po ng pork and beans. So kasi po, mahilig po ako sa pork and beans po. Yes po. Kahit ulam po yan, kahit iyan na po yung ulam ko, pork and beans na po, soul na po. Yes. So, hindi na natin ito patagalin. Sige, Pray sige. po muna kami mga ka-studio. Bless us, O Lord, and this thy gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. amen. Thank you, Lord. Yan. So, shoutout ko muna man yung ano. Shoutout ko muna yung auntie ko na nasa Kananggaliti ngayon po, si Auntie Banday. Maraming salamat sa asba niya, si Uncle Jerry. Yeah, shout out po sa inyo kay Ate Michelle, kang Kuya Diboy, Diboy, at saka kay Ate Jerin at sa family niya po. Opo. Then shout out ko din po lahat ng teachers sa Buwagsong Elementary School. Ayan, hello po sa inyong lahat. Opo, Maraming salamat salamat po. sa suporta. So, tara. Ayan, kain tayo. Dito tayo pang. Ito sa akin, oh. Sige. Ako sa sige. na isabaw. Tubig sabaw niya. Wow. Ang lapot ng sabaw mo. Mm. Ang daming Sabaw. banana blossom. Yes, grabe. Naglaway na ako mga ka-studio. Ang sarap na pong kumain. Yan, panulo na kuglaway pa. Ayan, mayroon kaming lemon juice pala. Lemon sito juice. Wow, ang lambot nito pang. Ito sa akin pa kasi maliit ha. Yung matagal ko itong pinakuluan. Oops. Wala. Yan. Tingnan niyo po mga ka-studio. Ito sa akin. Ang laki nito. Sobrang lambot na po. Oh, grabe. Mga tanggal naman siya pang. Oops. Niinit pa. Yes, mainit pa po. Kain tayo mga ka-studio. Kain Sa pa lahat tayo. po ng nanonood sa amin, kain tayo. Sa uno. Wow, ang lambot. Tanggal na good pang. Grabe. Lambot po. Ouch. Grabe, nangatanggal na yun siya mga ka-studio. Yan yung masarap sa adobo man. Lami kayo nga humba. Malambot siya ba? Grabe oh. Jesus, natanggal nga siya mo. Kalas sa bagay ni kanon. Oh, good. Daming kanin ito. Mapapa-only rice tayo nito. Ngunit sudan nga dili mawala sa birthday. Palagi nasa handaan ito. Sarap man. Sobrang sarap pang. Buko no? Galing mo talaga magluto pa. Amat lang. Burrito namin ito. Mm-mm.
Sa adobo naman tayo. Chicken. Ito sa akin. Ako mo. Drumstick, sige, ikaw pa. Kain Cheers. tayo kasi. Cheers. Wow. Lambot din ito. Ako kanon dire pang. Sarap po talaga ng kuhan, adobo no. Mapababoy or mapamanok na adobo. Sobrang sarap. Sa amin, tawag nito, sa amin ay kuhan, adubaw. Itong adobaw na chicken, madali lang siya lutuin. Hindi siya mahirap lutuin ba? Parang ako yung nagluluto. Mabilis maluto. Tapos mapapadami tayo sa rice. Ay, sorry. Sa akin, wings. May wing pala dyan. Kayo na to, lamig yung sabaw, masagol mo. Para tayo nitong nagbubudel fight lang. Ano gusto mo? Ito, wala na. Ano pa ko? Rice lang ko. Lamig ini sa kamuton. Grabe, sobrang sarap talaga. Napit na namin maubos ko. Daming rice, ano? Ang sarap po kumain ngayon kasi maulan dito sa amin. Kala sa kanig kanon sudana.
tayo pa. Oh. Okay. Yan kita. Tagalog, Bisaya na mo. Tunga tayo ha. Hati pa lang. Sige. Danan pa. Kaya mo pa? Bangi ko, ano? Rice. Sige. Hati naman tayo. Sige po. Gusto no? Uy, kung Tayo na eh. Binaubos namin po. Ang dami nun. Cheers muna tayo pang. Cheers. Lemon sweet po juice. Mega shout out Gemma, Windel Gemma at Aris Bars. Maraming salamat Ay, po sa salamat inyo po. sa pag-send ng stars sa FB page namin. Shout out Charlene Di Acosta Cuevas, Kenneth Hangad, J. Salvador at Mildy Pleños from Tagum City, Boss Eugene Rumbawa at Benji Rumbawa from UAE, Jenny Prangos. Advance happy birthday po, Ma'am Gemma Sigales sa September 28 po. Advance happy birthday, po. Ma'am. At saka belated happy birthday kay Tita Matea. Hello, Tita. Ay, tita. Shout out Michael Panopio, Mariel L. Butalon, Lourdes Aison Makilang Montoyo, Melissa Claros Maloboy. Shout out GM Anti Ligando, Sheila May Ilhig Urong, Magaya Andrili at Hanton J. Camuro. Yan na po lahat ng shoutout mga ka-studio. Maraming salamat po sa panood sa episode nito. Sana po nag-enjoy kayo sa pork and chicken adobo po. Sobrang sarap po niya. Ubus po lahat. Meron pa lang kuha mo. Sabaw na lang. Natira. Yes po. Yan na. Meron. Sabaw na lang. Hindi nagamit pa. Pwede pa yung ulam natin mamaya pa. So, hanggang dito lang po kami. Bye for now. Kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.